Ito lang ang baby, oh. Okay guys, welcome sa vlog. Wala. Hello. Wala. Dito. Diya. Ay, lapo kay di ay. Dito sa to. Baklay to diya sa plane. Oh, diri agi. No. Ano? Tapa pa. Sige, go. Go. Go, uy. Don't want you to jump in there. Oh. So, asa na karon din na ano sa? Pagpapugos na. Wala, wala yun. Pagpapugos na. May tawag ako. So, wala mong view ka ha? So, busy among driver? Nasa kinsa day na? So, okay? Okay? Tuguwa po sa mga malalaag sa park niya, pabit-bit. Palawag nga. Yan mo yung kalay. Wow. What's that? Stay. What's that? Pero Daxula, of Daxula, we forgot to bring some baby bread. Come here, baby. Ada na pikas dito, oy. Lagi. Ito. Pero Daxul, oh, Daxul. Dax. Hey, be careful, ha? Pag nga niya eh. Pag nga na eh. Come here. Yeah. Baby. Hello. Mother. Where are you going? Love. Love. Saan niya mong bata eh? No. Come here. Go, Papa. Papa.
Oops. Tawag nilaktan. What's that? What's that? What's that? Where are you going? No, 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 no. Not there. Oh, no. Ito, Papa. Ito, Papa. Ups! Ups! Kakilat ba niya mga bata eh? Naon sir, hindi ang mong view? Ups! Love! Run! No, not the paddle. Kapoy na ka, love? Ikapoy na ka? So, gisakay, kay ikapoy na siya og lakaw. So, ikapoy nagbaklaw ang mong bata. So, hata mo ato, be? Go to the other side. Huwag mo kakatala sa tumoy, no? So, muni view sa Pitbelt Park. Ano na Pit? Asa na po? Cheltenham, yapon. Mag-explore ta about Cheltenham culture. Hello guys. Muna siya ang Pitbelt Park. There's okay. Diba? So lang kayo guys. Oh my goodness. Ito ko kayong kahoy. Oh. Hindi magkakos. Hindi, okay ko. Yung baby love-love mo. Muna yung bata oh. Ang mga batang maoy. Kailang baby. Mata mo to. There. Oh, that's cute. Ang cute oh. Oh my goodness. Ah, di siya gusto mo lakaw. Di ba? Kapoy guys. Sino? Samot na tong kamay. Pwede ka tayo magi oh. Ha? Pwede oh. Hindi,
wag na pikas ba? Tunnel ta. Tunnel? Oh, underground din bro, the other side. Okay. We're going to the tunnel. Tunnel. Sure, oy, ka-cute sa mga bata, oy. Nagkamot ikaw, lollipop. Oh, paddle. Ala! Oh. Murag sinuwa lang, no? Dula og paddle. Jumping in the muddy puddle. Hi, love! Say hi, love! Katugnaw sa panahon niya, mag-ice cream pagita, no? Love. Solo kay guys, no?